Guys, good morning. So pupunta tayo ngayon sa Linyan Hills. Time check 5:45. Na guys, kasakay na tayo ng tricycle papuntang Linyan Hills. So ipapakita ko po sa inyo yung view. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to Umuulan gray guys, pero ambon as you lang. fade away. Tuloy pa rin tayo. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up a... Thank you kuya. Siya po yung nagdala ko guys. Bye kuya. Sinday kung wala pong pasok. Nandun lang naman ako. Oo, sige kuya, bye bye. So, nandito na po tayo guys. Ayan na guys, samahan niyo po akong mag-hike. Daming mga manok. Ayan na guys, paakyat na tayo dun sa taas. May nakalagay na Linyon Hill. Dito tayo sa kabila dumaan. Itong may nakaano na sasakyan. Linyon Hill. Grabe guys. Makilid kaayo. Pero kakayanin. Grabe. Ang ganda. Ayan na guys, nandito na tayo. Worth it yung paghirap natin papunta dito guys. Super. Papakita ko po sa inyo yung view. Wow. Guys, niinit na. Wow. Ang ganda dito guys. Punta na po kayo dito. Sarap mamasyal dito. Wine. Medyo maraming tao ngayon kasi weekends. Mr. Sun. Hello, Mr. Sun. Ayan na yun si Vulcan Mayon guys. Ang ganda niya. Perfect cone talaga. Ang ganda dito sa Bicol. Grabe. Yung mga hindi pa nakapunta, pasyal na po kayo dito guys. Wala pong entrance fee dito sa Linyon Hills. Miss ko tong lugar na to pag bumalik na ako ng Cebu guys. Ang ganda kasi dito. Pag gusto ko pong mag-unwind, mag-relax, punta lang po ako dito. Sa
Puro guys, maganda din dun. Bukod sa makita mo yung vulkan mo yun, meron din siyang dagat guys. Ayan guys, umuulan, sarap maligo, kaso napawisan na ako eh. Kaya wag na lang, next time na lang. Stuck tayo dito guys kasi umuulan pa. Guys, lumakas na talaga ang ulan. So yan na guys, hinay na. Pwede ko na picture sa upo ng tao, nagsiuwian na. Hindi na nagpapakita si Mayon guys kasi natakpan na siya ng mga ulap. Meron siya konti guys, oh wow. Ang sarap magtambay dito guys. Malamig, sariwa yung hangin, peaceful. Ayan guys, umuulan kasi kaya nagkaganon siya. Pero ambon lang naman. So, ayan na guys. Pauwi na tayo. Kasi may pasok na tayo eh. Yeah. Ang ganda talaga dito guys. Balik talaga ako dito. Ayan na guys. Pababa na tayo. Na-enjoy niyo po ba yung view guys? Please comment down below. Guys, kung meron man kayong pinagdadaanan ngayon katulad ko, sana wag po kayong magpatalo. Sana labanan nyo po ito guys. At palagi po tayong magdasal. Laban lang guys ha. Laban lang po tayong lahat.